I gave you my heart. Hi guys! Welcome to my vlog. Kagigising lang ng sagol namin. Hi ka na, baby. Hi! Wala siyang pakalo. So ngayon, gagawa po tayo na ice drop. Pero ang gagamitin po natin ay Cerelac. Ice drop Cerelac. Pwede ba yun? Pwede yun para sa kanya. Lalagay po natin siya dito. Yay! So, gawin na natin guys. Meron ako ditong gatas at Cerelac. Tsaka water. Yan lang yung mga gagamitin natin. Para sa kanya. Kasi, minsan, hindi naman palaging nag-aircon. So, minsan mainit talaga. So, may pang-refresh siya. Oh, gawin na. Laki ng butas ng ilong mo, ano ko. Baba ka muna, gagawin natin yung ice drop. Okay, game. Kita ba? Ang igsi kasi ng mesa namin. So, may natitira pa siyang Cerelac dito. Ang gagamitin natin. Buhos lang na natin. Madali lang naman ito guys. Yung flavor ng Cerelac niya is rice and soya. Yan. Ito na siya guys. Tapos, lagyan na natin ng gatas. Dahil konti na lang yung fresh milk natin, maglalagay na lang tayo ng powder milk. Konti na lang talaga. Dahil dyan, maglagay tayo ng powder milk. Para mas masarap. Yun. Tapos, just add water. Yay! Yeah, you just wait. So, haluin lang natin guys. Dagdagan pa natin yung tubig kasi parang malamig. Sugar. Dagdagan pa natin yung gatas. Tapos maglalagay tayo ng sugar kasi tumabang na. Yan, lagay tayo ng sugar. Konti lang kasi ayaw masyadong matamis eh. Akong kakain para sa anak ko to. So, i-mix lang natin guys. Yung ganyan. Para mawala yung namumuo.
Lagyan natin ng chocolate syrup. Yay! What? And ganyan. Tapos, ay, kailangan ko ng sandok. Wait lang. So, isasalin lang natin siya. Oops. Tapos lagyan natin ito. Ay, nagabang ko na sa yan. So, ulit-ulitin lang natin hanggang sa matapos itong malalagyan. So, lagyan natin ulit ng chocolate syrup. Oops, yan. Yan. Diba? Ang sarap. Pero para sa kanya lang to. Kasi Cerelac din. Parang hindi ko yata type yung Cerelac. Charot. Ooh, yummy. Hintayin pa natin itong tumigas sa naka kasi malambot pa lang ito eh. Ilagay muna natin siya sa freezer. Yan. So, may natira pa. Sasalin ko na lang sa ibang container dahil nawala na yung ibang lalagyan nito, mga itong popsicle. Yan. So, ilagay na natin siya sa ref guys para tumigas. A few moments later. Hi guys! Ito, susubukan na natin yung ating popsicle. Cerelac Popsicle. Tumigas na siya. So, yung anak ko excited na siya. Tikman. Okay, one lang, one. Oops. Matigas na nga siya guys. So, hindi natin mabubuksan. Nam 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 nami. Oh, yummy. Sobrang tigas anak, ayun na lumabas. Kabasain mo na naman. Hey, brother. Oops! Yan, okay na guys. Matigas na ang ating Cerelac Popsicle. Excited na ang sample, oh. Yummy? Yummy? Anda ka pa. Say yummy. Okay? So, ibalik na muna natin to sa rep kasi sobra-sobra naman pag abuso ng ubusin niya to lahat. Okay, thank you guys. Yes. Yummy? Your new cake arrived. Are you excited? Are you excited? Yeah.
okay. Mag-okay ka dun. Sorry, sorry.